Sa bawat kanto ng ating buhay, may mga kwentong hindi kailanman naisulat sa libro, hindi na ibalita sa radyo, at hindi rin na ipaskil sa radyo. Mga kwentong tahimik lang, nakaupo sa baketa, nakasandal sa pader, hawak ang isang tasa ng murang kape, habang dahan-dahang lumilipas ang oras. Ngayong gabi, bago ka matulog, hayaan mong dalhin kita sa isang kanto. Hindi espesyal, hindi sikat, pero puno ng kwento. Isang kwentong tambay. Sa dulo ng isang makitid na kalye, may kanto na tila ordinaryo lang sa mata ng iba. May sirang bangketa, may poste ng ilaw na mahina ang bumbilya. May lumang tindahan na halos sarado na palagi. Pero tuwing hapon, doon nagtitipon ang mga tambay. Hindi sila pare-pareho ng buhay, pero pare-pareho ang oras na binibigay nila sa isa't isa. May upuang kahoy na ilang beses nang napako. May bangkong gawa sa lumang tabla at may katahimikan na pumuputok paminsan-minsan sa tawanan. Doon nagsisimula ang bawat araw nila, hindi sa trabaho, hindi sa opisina, kundi sa kanto. May isa roon na tahimik lang palagi. Mas gusto niyang makinig kaysa magsalita. Kapag nagsalita, maikli lang pero malalim. May isa namang laging may kwento. Kahit paulit-ulit na, pinapakinggan pa rin ng lahat. May isa rin palaging huling dumating. Pero siya ang huling umaalis. Dala ang candy, sigarilyo o minsan tinapay. Paghatian, hindi pang sarili. Hindi sila mayaman, hindi rin perpekto ang buhay nila, pero sa kanto, pantay-pantay sila. Walang titulo, walang ranggo, tambay lang. Sa kanto, lumalabas ang mga kwento. Kwento ng trabaho na hindi natuloy. Kwento ng pangarap na nautlot. Kwento ng pag-ibig na hindi nagtagal. May mga gabing tahimik lang, nakatingin sa kalsada, pinapanood ang mga dumadaang tao na may kanya-kanyang patutunguhan. At may mga gabing maingay, puno ng tanawanan, puno ng biro, puno ng alaala. Doon mo maririnig ang mga salitang, "Okay lang yan, lilipas din yan, andito lang kami." Isang araw, may dumating na balita. May isa sa kanila ang aalis. Kailangan ng maghanap ng ibang buhay. Kailangan ng iwan ang kanto. Tahimik ang lahat. Walang biro, walang tawa. Biglang naging malinaw ang isang bagay. Hindi pala basta tambayan ang kanto. Isa pala itong pahingahan, kanlungan, at tahanan sa mga panahong walang-wala ang tao. Noong huling gabi, bago siya umalis, kumpleto silang lahat. Mas konti ang salita, mas mahaba ang katahimikan. Walang yakapan, walang iyakan. Tambay nga lang, pero ramdam ang bigat ng sandali. At bago sila maghiwa-hiwalay, may nagsabi ng mahina, "Kahit saan ka mapunta, tandaan mo, may kanto kang babalikan." Pagkalipas ng panahon, nagbago ang kanto. May mga bagong tao, may mga bagong ingay. Pero kung dadaan ka roon sa gabi, kapag tahimik ang paligid, parang may maririnig ka pa ring tawanan, mga kwentong naiwan sa hangin.
Dahil ang kwentong tambay hindi nawawala, nagpapalit lang ng muka, nagpapalit lang ng oras. At ngayong gabi, habang nakapikit ka na, baka may sarili ka ring kanto sa alaala mo. Mga taong minsang nakasama, mga kwentong minsang pinagtawanan, mga sandaling hindi mo namalayang mahalaga pala. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, hayaan mo lang itong manatili sa isip mo. Tahimik, payapa, parang isang gabing tambay sa kanto. Magandang gabi sa lahat at hanggang sa susunod na kwento.